Usahay ba't di ko na siya kagwapa? Lawas sa tulay na siya magtataw. Feeling pag kuman. Kaysa feeling magputok. Ana yun na yung mga Saan pag kutok? Ikat na kayo. Pero pag nalumos, itabang. puti kami. Alam mo, sa chicken niya. Mga anak, hindi naman pala yung tig-absent dahil. Pagkahuman, ang late. Tinggal siya.